Pag-floating na tanan. Record. Record! Woo! Ay! Nag-record, di rin man napakitan ko. Okay. Okay. Oh. Yeah. Oh. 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 Di dikit camera, ani mo lang. Nawawara. Kami naman. Oh. Oh. Makaringay ako dito. Ako naman. Pakita mo. Pero ito kami nutubig. Kadat kalubat. Masisig niya. Oo. Dang palugaring ako eh. Ba, hindi rin masig. Da ako mamat butter. Sinatiyad yung bahay na. Wala ka lang. Roll. Hari na ito yung mga pulon. Hari na ito. Pakadanda. Yan, matao na lakan yung mga. Pero ano, ni Caroline, ano ba? Yan natin yun? Sa Takloban? Caroline. Ano yung mga ano? Oo. Nagdawag ba nagdapa na timo? Ano, kandidato ngayon iya?